Dito tayo ang pansit. Meron tayong cabbage. Ito yung Shanghai natin. Sibuyas. And yung pansit natin, ito na siya. Ilagit lang natin ito. Kasi luto na siya. Tanggalin lang natin yung ibang mga ingredients. May mga itlog, may tofu. Maglalagay tayo ng konting kulay. Hello everyone, I'm back. We're using olive oil. Ito ay frozen. Pinausan ko siya kasi nung nag-live up ito yung ginawa ko. Yung nilagay kong oil. Hindi ko nag-ano lang kasi noon. Hindi na ako mag-iintindig. Bigla ko yung konting powder. Mushroom powder. Meron siyang tubo. Meron siyang yung ang noodles na ganito yung mahaba. Ito. Ang galing gula. Inisin lang natin ito kasi may ano na rin ito.
Hello. Ito yung Shanghai natin na mayroong ano ito dahon ng kangkong. Ito lang naman sa ito. Ang dami. Okay na. Hindi natin tilikpan kung ay agumang. This is Shanghai with and pancit. Maraming kuwan na may egg. Gawa tayo ng sausawan na rin sa aring Shanghai.
Here's the noodles. Come on, let's eat. It's my lunch. It's almost 2 o'clock. Let's eat. Spicy. I'll get the water. Come on, let's eat. I like pepper. Come on, let's eat. Kain po tayo. Ang last of this kind of noodles. So everyone, lumpia Shanghai with dahon ng kangkong with spicy sausaw. Bye-bye. Thank you for watching. Bye-bye.